Sila na ano kayo? Halo kayo sila? Ayun pala. Mana ka naman na ba? Ano ba pangalan ko? Oh, bisi. Pagkakabili ko ba din eh? Mabakili, mawachi, mawakala bansara ka. Hindi pala. Ay kung mga pala bansara ka. Ano mo ito halo kayo ba sila? Halo kayo ba ito? Kaya ba ang mga salita? Hindi ba niyo? Ah, bisi. Kaya saya tak gimana sih? Kalau sih macam tadi, orang yang mana tadi? Ini